At ang amon ah. Dito yung halo. Ayan po, good morning mga kaparing Jason natin. At yun, galing na ako sa barracks. Bali, inutusan ako ni Kanolin na bumili ng cylinder car. At saka tatay nagpapabili din ng concrete nail. Sana bukas na yung hardware kasi maaga tayo ngayon dito. At yun, advance happy fiesta. Fiesta na bukas dito, Pinta kasi. Ano po yan, buong bato yung fiesta dito sa kanila, tapos dun sa lugar nila Chinchin, basta buong bato lahat, Kilagwin. Ayan po, sarado pa yung hardware dito. Diyan. Hanap tayo na ibang ibang hardware. Ayan po, dito na ako sa papasok ng hardware kasi bawal dito mag-video. Ang dito lang tayo magbe-video. Ayan, may mga biste na nakabili na ako nung binibili ko dun sa hardware. Pauwi na ako. At Kilagwin, may handa daw. Nag-invite tayo nung nakaraan si mama niya. Ewan ko lang kung pumunta tayo. Si mama niya. Go! Si Ate Maris, nadaanan ko. Fiesta na ba to? Kagabi din ako nakapag-vlog kagabi. Yung Miss Bato, gawa ng layo nung lalakarin, yung motor di pwedeng ipasok dun sa sa event. At tinamad na ako. Ayan, may tugtog. At ito na yung nabili ko. Tay. Ano ay? Tingnan mo ang tama.
Uy! Sakto. Mali. Mali. Balik. Maling tao. Mali ito. Lipstick. Ba't ganito? Bakit may tumutusok? Eh, sabi mo kasi, yung ano eh, female in ano eh. Tama. Ayan na. At yung resibo, bigyan natin kay Kuya Rolly. Gagawin ko dito, ditanggal. Oh, 264 lahat. Ay, sukli. Ay, hindi. 264 lahat. Bigay natin yung sukli. At ayun, siyempre, change outfit na tayo kasi magtatrabaho tayo, maghahalo. Tamlay, bakit ganito? Yung willing machine. Tamlay, yung buhay ko ngayon. Hangover. Ano yan? Hangover o Tamlay. may ibang over? Pwede naman, hindi mo muna yun. Hindi ka makita. Parang panlinis niya dito daw. Kaya? Ano muna, dalawa tayo, huwag pupuluhin. Tatlo tayo dito sa tagat isa. Oo. Tamlay ko, ano? Uy. Oo. Pupulos eh. Oo, yan na. Alin mo dyan. Talaga na! Kaya mo yan! Ayan, dito tayo kay Kuya Arnel ulit. Bali, tatapong kay Arnel yung poste naman na ito. Ito yung kahapon. Yun naman. Okay. Jami nandyan. Yung Happy Fiesta. Fiesta. May handa. Ko kuya. Ha? Makikipista ako. Sige kuya. Magkakatay. Baka yung unang pumunta. Oo, Nagkakatayin. lilit yun eh. Lechon. Unang bisita. Mga tanghali na lang pupunta para nalitsyon na yung iba. Gawa kami Mickey kuya. Ha? Mickey Pangasinan. Mickey, ano yun? Mickey. Mamaya. Tikman niyo mamaya. Karne? Mickey yun parang ano. Oh. Basta sa ano yun? Mickey Mouse. Ano yun kuya? Malagkit. Noodles. Noodles. Parang ano siya, mami ata. Oo. Sige. Pero kulay pula. Oo. May ipapatikim daw si Jamila na ano. Mickey. Lutong Pangasinan. Yun. Mickey naman. Mickey naman. Upload na to. Upload na to. Hindi ka ba? Bilang. Yeah. Kuya Arnel. Isip-isip. Tugulan. Bayan ako para hindi kumalaw. Libre sa atin para sa Header. Biglalaglagan yung header. ayaw naman pala. Sabi ko noon ay kaya kong limutin ka. Bakit ngayon inaasama-asam ka? Oy, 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 oy,
At ang amon ah. Ang mahirap pag header na. Ay, sarap. Sarap naman. Puro. Butaan ko. Hindi na. Bara. Dito yung halo. Puro. Tayo pagpapag. Pagkira ka sa pulong ka kaya. Yan, tapos na si Kuya Arnel. Yan sa header dyan. Bali, susunod din naman dito. Ito na. Yung gilid na yan. Mga retas na lang dito. Sa loob, okay na eh. Mga ilang ano lang, pwede na siyang pinturahan. Ada ano, pwede na rin tabi ada. Retas na lang. Ano? Tinanggal ko na nga rin. Isa. Ya. Dinaton. Jo, lagyan mo kani. Huwag mo yun doon. Salamat lang natin. Yan ha, marami na kaming kumabangap.
Ayan, babad muna. Para na yan doon sa ano ulit, dun sa panibagong gagawin ni Kuya Arnel. Mga re-retouch. Ayun po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Mga sponsor, mga viewers, patuloy sa mga suporta sa amin. Ayan, at ito na yung bahay. Parang kailan lang. Dati putik-putik pa. Ngayon, ayan na. Biglang may tumubo ng bahay na malaki. Alright, bye-bye.